Punta tayo sa channel natin. Customers channel. Punta lang tayo sa branding mga guys. And then makikita natin doon yung watermark, yung video watermark. And then i-click lang natin yung upload. Ano tayo nung dapat nating ilagay na picture. Yan mga guys, na-download na. Click nyo lang guys yung enter video. Umpisa hanggang dulo, nandoon yung ating watermark. And then, publish. And then, save na mga guys. Hope may natutuhan kayo sa tinuro ko ulit ngayon. Ganun lang kadali mga guys. And, shout out sa mga nagko-comment na kay. Thank you sa mga pagsubaybay nyo sa mga ina-upload kong tutorial. Good luck sa ating lahat. Keep safe everyone. God bless. Bye-bye.